Isa na namang Excel query ang bibigyan tugon sa video na ito. Ang tanong, paano nga ba mag-compute ang total o sum ng numbers sa loob ng isang field lang? Mahirap ito pero kakayanin natin. Charot! Gamit tayo ng Textsplit function, tapos reference natin sa cell A2. Tapos kama-kama dahil mahilig sa kama. Tapos nilimit lang natin, kama pa din. Now, remove natin yung extra space sa unahan using trim. Tapos Textsplit ulit. Kama-kama. Tapos delimiter naman space. Para ma-convert ito into numeric, magdagdag lang ng 0. Para sa finaling pinakamalupit, lagyan natin ang sum sa unahan. O ayan na natin sagot. Natatanungan ko ba sa Excel? Visit mo lang ang page namin sa www.facebook.com/excelbyromeocostillas. Salamat at kita-kits ulit para sa ating susunod na Excel tutorial.